Sa Pilipinas, ang agrikultura ay hindi lang kabuhayan. Ito ang ugat ng ating pagkakakilanlan at kinabukasan. Isa sa mga haligi nito ay si Dr. Pedro Escuro, isang Bicolnon mula Nabua, Camarines Sur. Lumaki siya sa piling ng mga magsasakang magulang, doon nahubog ang kanyang malasakit sa lupa at sa bayan. Bagamat gusto niyang maging engineer, pinili niyang pag-aralan ang agrikultura sa UP Los Baños. Nagtapos siyang magna cum laude at nagpatuloy ng masterado at doktorado sa Amerika. Sa kanyang pagbabalik, binuo niya ang mga high-yielding rice varieties tulad ng C463 na nagbigay daan sa unang rice self-sufficiency ng bansa. Ang ani tumaas ng 20% at naging mas matatag laban sa peste at sakit. Pero higit pa sa palay, nagtanim si Dr. Escuro ng kaalaman at inspirasyon sa mga kabataan. Marami sa kanyang mga estudyante ang naging leader sa agham pananim. Dahil sa kanyang mga ginawa, kinilala siya bilang isang national scientist ng bansa. Pumanaw si Dr. Escuro noong 2000 pero nananatili ang kanyang alaala sa bawat bugkos ng palay, sa bawat hapagkainan. Sa huli, si Dr. Escuro ay nagpapatunay ang kinabukasan ng bayan ay nagsisimula sa binhing itinatanim, sa lupa at sa isipan. Higit pang kilalanin si Dr. Pedro Escuro sa Facebook page ng Saysay Bicol. Madya na sa Danay na Pagsaysay.